Amen. Praise the Lord. At aking po iniling mga minamahal, tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin po minamamangaral ating beloved elder, beloved Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ating Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Joven Ferrer, sa pagpapaliwanag sa kalagahan ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal, magkaisang manalangin at pong itaas sa ating makamay, tanda ng paggalang pagsuko sa salita ng Panginoon. Dakilang palang Diyos, mabana sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Walang hanggang pasalamat aming pinabubot sa iyo, malapay noon, sa iyong kabutihan. Overnight service na ito, malapay noon, ay patuloy na wagpala sa amin. Sa paglangis sa mga unang yugto ng balagawain, malapay noon, pinapasalamatan ka namin. At sa pag-aaral ng salita, malapay noon sa bungang paralangin, aming malapastor Will de Salameda. Patawarin mo ang bawal sa amin, lalo yung balikod, malapay noon. Kabagan mo kayo marapatin, na tumanggap ng iyong salita, malapay noon. Bigyan mo kami ng pananampalataya. Gamitin mo ang iyong salita na aming pag-aralan sa umagang ito upang matugunan ang aming mga dalangin, malapay noon. Masagot ang aming mga tanong sa iyong buhay, malapay noon. Pagpalain mo kami, ang bawat sa amin, malabuksan ang aming pag-iisip. Kahabagan mo kami, malapay noon, at sinasaway namin, tinatalian. Anumang gawa ng kaaway, hadlang sa pagkinig sa salita, malapay noon sa mga ito, walang panampalataya ka, sound, we bind you, Satan. Anumang antog, kawalan ng focus ka, sound, in the mighty name of the Lord Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Mukhang mahina mga minamahal. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Good morning po mga minamahal, ang pinapataas sa upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos mga minamahal na kapuri-puri at karapat-dapat sambahin at luwalatiin. Amen. Patuloy nating ipinapabuot mga minamahal ang paggalang at pagparangal sa mga taong ginamit ng Malapay Jesus para sa ating kaligtasan, ating pong beloved evangelist Pastor Will de Salameda at Assistant Pastor Lina C. Almeda, para ating pong inaalala at pinapalagan ng kanilang mga turo at aral sa bawat isa atin. Isang upalang umaga na po sa kailang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dacoran San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal, datihan man, isang upalang umaga sa ating lahat, sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Kunin po natin mga minamahal ang ating pong Biblia at ang panulat at kwaderno mga minamahal, ating pong itala ang mga salita ng ating malapay noon, ang mga sitas dito mga minamahal. Amen. Upang sa ating tahanan mga minamahal ay maaari po natin ito mga minamahal muling i-review po mga minamahal. Lahat ng nagagalang mga minamahal na pag-aaralan mga minamahal ang salita ng malapay noon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Kindly po mga minamahal dito sa pambungad na teksto natin o talata sa ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 8 hanggang 9. Amen. Kindly po. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kapitulo 1, talatay 8 hanggang 9. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpatutuo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. 9. Na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Amen. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. God bless sa pagkabasalita na ating pinakamalapay ng Jesus. Amen. Ating po mga minamahal, pamagatan mga minamahal, ang ating po pag-aaral sa umagang ito, ang dakilang pagkatawag. Amen. Lahat ng lubos na nagpapasalamat sa malapay noon na isa tayo, isa ka sa tinawag ng ating malapay noon sa mahalagang layunin ng Diyos mga minamahal para sa libutan ay pumalagpak sa ating pinakamalapay noon. Lahat ng natutuwa, nagagalang mga minamahal, magsabi ng praise the Lord! Amen. Ang dakilang pagkatawag, ang sabi mo minamahal ni Apostol Pablo, tayo ay tinawag ayon sa plano ng Diyos at hindi kailanman dahil sa ating mga sariling gawa, kundi sa kanyang sariling layunin
at biyaya. Amen? Ang mundo natin ngayon, mga minamahal, ay nababalot, mga minamahal, ng kadiliman. Ang mundong ito, mga minamahal, sa paglipas ng panahon, mga minamahal, ay sa pagdagdag ng karunungan, mga minamahal, ng tao, mga minamahal, ay siya naman, mga minamahal, ay pagkakaroon ng malaking silo ng diablo, mga minamahal, upang malayo ang puso at pagtitiwala ng tao sa Diyos. Na kung saan, mga minamahal, sa halip na parangalan ang Diyos, mga minamahal, sa mga bagay na mayroon na ang tao, mga minamahal, ang pagkaroon ng advanced technology ngayon, mga minamahal, ay sa halip, mga minamahal, ito pa madalas ang ginagamit ng kaaway at hindi nababantayan ng karamihan, mga minamahal, ng sanlibutan na siyang humihila palayo sa kalooban ng Diyos, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang diablo, mga minamahal, ay great deceiver, mga minamahal. Amen? Nung araw, mga minamahal, ay talagang ang mga Kristiyano, ang pagsubok nila nung araw, mga minamahal, ay kapag sila'y mangaral, mga minamahal, ibahagi nila ang kabutihan ng Malapanginoon, sundin nila ang layunin ng Malapanginoon. Madalas sila, mga minamahal, ang matindi nilang pagsubok, mga minamahal, kaharapin nila ay yung sila'y ipabilanggo, bagamat wala naman silang kasalanan ginagawa. Hindi naman sila pumapatay, pero tinuturing sila, mga minamahal, na kaaway ng batas. Amen? Sila, mga minamahal, ay kinukulong to the point, mga minamahal, na binubugbog, mga minamahal, hinahampas, pinapalo at pinapatay. Pero ngayon, mga minamahal, sa ating panahon, mga minamahal, napakapalad natin, mga minamahal, dahil wala nang gayon, mga minamahal, lalo na sa Pilipinas, walang ganong pangyayari na. Amen? Sa mga nagbabahagi ng kabutihan ng Malapanginoon, wala na, mga minamahal, ang ikinukulong. Amen? Subalit, mga minamahal, sa katampalasanan ng mundong ito, mga minamahal, ay ang matinding kalaban ng Kristiyano ngayon, mga minamahal, ay ang mismong patuloy na pagtitiwala sa layunin ng Malapanginoon at sa paghawak kung siya nga bang, mga minamahal, ay magpapahalaga sa pagkatawag ng Malapanginoon. Ano ba ang susundin ng tao, mga minamahal? Ang kanyang sariling naisin o ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay? Sa ating panahon, mga minamahal, nariyan ang tao, mga minamahal, na karamihan ay kinakailangan kung ano ang mayroon ng iba, kinakailangan mayroon din ako. Amen? Kung ano ang naabot ng iba, ay kinakailangan maabot ko rin. Kung gaano nakatanyag at kasikat ang iba, kinakailangan na gayon din ako. Ganon ang nangyayari, mga minamahal, sa ating panahon, mga minamahal, na siyang minsan, mga minamahal, ito ang pinapasok ng kaaway upang ang tao, mga minamahal, makalimutan niya kung ano nga ba ang dahilan bakit siya tinawag ng Malapanginoon. Dakila ang pagkahirang, ang pagkatawag at pagkapili sa atin ng Malapanginoon. Hindi man tayo karapat-dapat. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. Ano ang sabi, mga minamahal, dito sa Efeso, ang kabanata 6, ang talatay 12? Kaya po ating basahin. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol, sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Amen. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. God bless sa pagkabasa natin ng Malapanginoon. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa taga-Efeso, kinakailangan na ating sikapin na magampanan ang pagkatawag ng Malapanginoon sa atin. Masunod natin at matupad natin ang layunin ng Malapanginoon sa ating buhay. Dahil ang mundo ay puno ng kadiliman, kinakailangan natin ng liwanag ni Kristo. Kinakailangan tayo ng sanlibutan upang magsilbing liwanag sa isang mundong puno ng kasalanan at pagdurusa. Sa mundo kung saan hindi nawawalan ng takot sa buhay. Amen? Hindi nawawalan ng kaalit, yung puno ng galit sa puso.
Sa mundo, mga minamahal, kung saan mayroong nawawala ng pag-asa. May mga tao, mga minamahal, na dumarating sa punto, mga minamahal, na akala nila ang solusyon na lamang sa problema ay waksan ang kanilang buhay. Kitlin ang kanilang buhay. At doon, mga minamahal, nagpapakita na sila nawawala ng pag-asa. Tayo ay tinawag upang ipakita at iparamdam sa kanila ang pag-ibig at ang kapatawaran ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahalang Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, kung ating muling basahin, mga minamahal, dito sa Efeso 6:12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan. Amen? Dahil ang totoo nga, mga minamahal, saan man tayo pumunta, ang kalaban at ang malaking naka-apekto, mga minamahal, sa mga Kristyano upang masunod kalabal Panginoon ay ang ordinansa. Ang ordinansa ng pamahalaan. Kung ano ang inimpose na batas, mga minamahal, ay subject to obey, mga minamahal, ang mga tao. Amen? Naalala niyo, mga minamahal, nung nagkaroon ng COVID-19, isang, mga minamahal, sa talagang mahigpit, mga minamahal, na inutos, mga minamahal, ng Pangulo ng Pilipinas, mga minamahal, upang ma-prevent po, mga minamahal, yung mabilis na pagkalat, mga minamahal, ng COVID na virus, mga minamahal, ay ang magkaroon ng lockdown. Quarantine manatili, at ang pinakamasaklap ay ang mga churches, mga minamahal, iba't ibang churches sa Pilipinas, mga minamahal, maging sa ibang bansa, ay ipatigil. Walang sino man ang dapat magsama-sama, mag-gather. Ang sabi nila, manatili lamang sa inyong tahanan. Manalangin na lamang sa inyong tahanan. Amen? At sino man na makita at mahuling sumuway dito ay may karampatang parusa, mga minamahal. O meron silang dapat na pagbayaran, mga minamahal. Amen? Nung nalaman natin yan, mga minamahal, narinig natin yan, mga minamahal, na ipinabalita yan, mga minamahal, talagang tayo ay nalumo, mga minamahal. Nalumo tayo hindi para sa ating mga sarili. Nalumo tayo, mga minamahal, para sa mga kaluluwang ito, mga minamahal, na sila, mga minamahal, ay ginamit ng dyablo, binulag, mga minamahal, ng dyablo. Ginamit ang pamunuan, ang ordinansa, na sa halip na mas kailangan at lumapit ang tao, tumawag sa Diyos, ay mas lalo ng pinagbawal ang mga tao lumapit at maniwala sa mahal na Panginoon. Laban sa kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitasan, sapagkat ang dyablo, mga minamahal, amen, ay espiritu din na kung saan, mga minamahal, ay may kakayahang pumasok sa puso at isip ng tao. Kung saan siya ay magdidikta, mga minamahal, sa puso at sa isip ng tao kung ano mga bagay na kinakailangan nitong gawin. Kaya, mga minamahal, ang sabi, mga minamahal, kinakailangan natin na pahalagahan ang dakilang pagkatawag na ito dahil ang mundong ito ay puno ng kadiliman. Kailangan tayo bilang liwanag sa sanlibutan ito. Lahat ng naniniwala dyan, mga minamahal, pumalakpak sa ating pinakamamahalang Panginoon. Amen. Lahat ng masaya bilang liwanag ng sanlibutan ito, magsabi ng praise the Lord. Mukhang ilan lamang po ata, mga minamahal, ang masaya. Ulitin ko, mga minamahal, lahat ng masaya bilang liwanag ng sanlibutan ito, mga minamahal, magsabi ng praise the Lord. At dahil dyan, mga minamahal, sa oras na tayo ay magpagamit sa mahal na Panginoon, doon, mga minamahal, nagkakaroon, sabi nga ng mahal na Panginoon, mula sa trono niya sa kalangitan, pag dinudungawan ng mahal na Panginoon, tinitignan ang mundong ito na nababalot ng dilim, mga minamahal, dahil sa mga Kristiyanong ito, mga minamahal, dahil sa iyo, dahil sa akin, na sumusunod sa ating mahal na Panginoon, nakakita ang mahal na Panginoon ng liwanag. Nakakita ang sanlibutan ng pag-asa, na sa kanilang pagdurusa ay pwedeng dumating ang kapayapaan,
ang kasaganahan, ang katahimikan. Sa pagkabalot ng kasalanan ay malaman ng salibutan na dahil sa mga Kristiyanong itong nagpapagamit sa malapaynoon ay sila'y mapapalaya at magiging alipin ng katotohanan. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ano ang sabi ng Mateo, ang kabanata 9, ang talata 36, ating pong basahin? Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9, talataya 36, datapwat nang makita niya ang mga karamihan ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Amen. Amen. Palakpakan natin ating malapaynoon. God bless sa pagkabasa ng malapaynoon. Ang pagsunod, mga minamahal, sa calling ng malapaynoon ay kinakailangan na isa puso at isa isip ng mga Kristiyano, mga minamahal. Dahil ang pangalawa, mga minamahal, na dahilan, dahil marami sa mga tao sa libutan ito ang uhaw sa salita ng Diyos. Amen? Maraming tao ang naghihintay ng pag-asa at katotohanan. Maraming tao ang naghahanap. Saan nga ba, sino nga ba ang mga grupo na kung saan ay kasama nila ang Diyos at nagtuturo ng daan ng katotohanan. Kaya tayo ay tinawag upang ipahayag ito sa kanila. Kailangan nila ng tubig ng buhay na nagmumula sa Diyos. Naalala niyo po, mga minamahal, yung tagpo, mga minamahal, sa New Testament, kung saan yung babaeng sa Samaritan, mga minamahal, na nag-i-give, mga minamahal, dun sa Jacob's Well, mga minamahal, sa balon, mga minamahal, kung saan nandun din ang malapaynoon, mag-isang malapaynoon sapagkat yung kanyang mga alagad, mga minamahal, ay napasabayan upang sila po ay maghanap ng makakain. Nang makita ng malapaynoon, dumating ang Samaritanong ito na may daladalang timba upang kumuha ng tubig mula sa balon, ay humingi ang malapaynoon. Pero ang sabi nung babae ay, bakit ka nakikipag-usap sa akin, ikaw na Hudyo? Sapagkat alam niyo, mga minamahal, sa batas, mga minamahal, ng mga Hudyo, mga minamahal, kung Hudyo ka, mga minamahal, ay wala kang ibang dapat kausapin lang, kasamain kundi ang kapwa mo Hudyo. Yung mga ibang tao, mga minamahal, sa Baritano, mga minamahal, partikular ng mga hintil, ay hindi ka dapat sabi nga, huwag mo nang paggugulan ng panahon na makipag-usap sa kanila. Sapagkat itinuturing sila, mga minamahal, na kumbaga hindi kasama sa pangako ng Diyos. Amen? Sila, mga minamahal, na kung saan ay kinakailangan, mga minamahal, na ang sabi nga, mga Hudyo, mga minamahal, sila lamang daw ang karapat dapat tumanggap sa pangako ng malapaynoon. Pero nagulat ang babaeng ito, mga minamahal, dahil kinakausap siya ng malapaynoon, isang Hudyo, at umihingi pa ng isang timbang tubig o kahit mainuman lamang. Pero nang sumagot ang babaeng yun, ang sabi ng malapaynoon, sa totoo lang, ang malapaynoon merong tubig na kayang ibigay sa babaeng ito, tubig na kailanman kapag kanyang nainom ay hindi na siya muling mauhaw. Sa kanyang pag-uusap, ang babaeng ito, mga minamahal, ay nariyan na hindi kilala kung sino ang kanyang kausap. Pero ang malapaynoon, sinabi na siya ay mayroong asawa. Sumagot ang babae, mga minamahal, na wala siyang asawa. Sabi ng malapaynoon, tama ngayong pagkasabi, sapagkat ang iyong kinakasama ay hindi mo pa asawa, kundi kasama lang. Sinabi ng malapaynoon lahat ng mga turo at aral, maging ang ginawa ng babaeng ito, mga sa kanyang buhay. At ang sabi na lang niyang babae, dahil namanga siya, mga minamahal, kung sino ito, ang sabi niya, ngayon nabapatid kung ikaw ay isang marahil ikaw ay isang propeta. Ang sabi sa kasulatan, pag dumating ang Misaya, ang Kristo, ay sasabihin niya sa amin ng lahat. Ang sabi ng malapaynoon, ako na nakipag-usap sa iyo, ang siyang Misaya. Kaya sa laking tuwang, mga minamahal, ang babae ito, mga minamahal, siya'y umuwi at sinabihan niya lahat, mga minamahal, ng kanyang mga kababayan na nakausap niya ang ipinangakong Kristo, ang tagapagligtas. Walang iba ang ating pinakamamahal pa yung Jesus. Tulad din sa ating panahon, mga minamahal,
May mga Samaritano din, mga minamahal, sa ating mundo ginagalawan, mga minamahal, na sila ay naghahantay. Naghihintay sila, mga minamahal, ng tao na maaring kumausap sa kanila at magsabi na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin ay tunay na nagmamahal at Diyos na nagliligtas at nagpapatawad ng kasalanan. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay may kakayahang magpagaling sa sino mang may makaramdaman. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay kayang magbigay ng tunay na kapayapaan sa sino mang tao na sila ay nasa kabagabagan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dito, mga minamahal, nalugod ang mahal na Panginoon dahil ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen? Hindi nawawala, mga minamahal, yung pagkukursada. Yung soundings, mga minamahal, ito lamang kakarapin natin, mga minamahal, ang pagdiriwang ng ika-40 anibersaryo, mga minamahal, ng gawain dito sa San Carlos, mga minamahal, amen? 40 taon, mga minamahal. Sabi ko po sa inyo, mga minamahal, ang ibang kumpanya, ang ibang organisasyon, mga minamahal, lalo na kapag sila'y nagsisimula, maging maabot lang nila 3 to 5 years, mga minamahal, masayang-masaya na sila. Tuwang-tuwa na sila, mga minamahal. Yung kanilang talagang paghahanda, mga minamahal, ay kakaiba, mga minamahal. How much more, mga minamahal, sa hindi lamang basa-basang organisasyon o kumpanya, mga minamahal, gawain mismo ng Malapanginoon, kinakasiyan ng Malapanginoon, may pruweba at ebidensya, may kagalingan, may kapayapaan, may pag-iingat, may pagliligtas dito lamang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International. Sino, mga minamahal, ang magmamalakas, mga minamahal, ng loob, mga minamahal, na suungin, pasukin, mga minamahal, ang mga liblib na lugar, ang mga liblib na baryo, mga minamahal, kahit paman hindi nila alam, hindi alam ng bawat sa atin yung nakaabang na disgrasya, kapamakan, mga taong masamang loob, mga minamahal, amen, may mga nakainom, yung iba, mga minamahal, may mga matatapang na aso, hindi natin alam, mga minamahal, sa ating paglakad, mga minamahal, sa kung saan may mga masukal na daang madamo, mga minamahal, ay may ahas, mga minamahal, na pwedeng tumuklaw sa atin, pero kailanman, mga minamahal, kahit paman may mga ganyang peligro o kapamakan, ang mga taga Jesus Miracle Crusade, hindi kailanman natitinag, hindi natatakot. Bakit? Alam kasi nila, doon, dyan sa lugar na yan, may taong uhaw sa salita ng Malapanginoon. Naghihintay na maabot ng katotohanan. Naghihintay na marinig nila na mayroon palang pag-asang dala ang taga Jesus Miracle Crusade. Walang iba ang ating mahal na Jesus na kayang tumugon sa kailang mga dalangin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa Old Testament, ang huling propeta, mga minamahal, bago ang New Testament, bago ang mahal na Panginoong Kristo, magkatawang tao, walang iba kundi si Malakay. Si Prophet Malakay, mga minamahal, ay kakaiba sa lahat ng propeta, mga minamahal, dahil hindi nagpakita ang mahal na Panginoon ng himala. Hindi sa pamamagitan ni Prophet Malakay bumangon ang patay, muling nabuhay ang patay. Hindi sa pamamagitan ni Prophet Malakay, mga minamahal, nahati ang dagat. Hindi sa pamamagitan ni Prophet Malakay, mga minamahal, ay gumaling ang terribling karamdaman nung kanyang kapanahunan. Ginamit siya bilang messenger, mga minamahal. Merong mahalagang mensahe na ipaabot ng Malapanginoon nung time na yan, mga minamahal. Yun ay ang imulat at panumbalikin, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos sa tunay na paraan ng paglingkod sa Malapanginoon. Dahil ang mga Kristiyano nung araw, mga Israelita nung araw, mga minamahal, totoo, mga minamahal, na sila ay dumadalo sa gawain ng Malapanginoon, sa sambahan ng Malapanginoon, umaawit na pupuri, pero malayo ang kanilang puso. Yan ang sinabi ni Prophet Malakay. Sila'y naghahandog na mga handog, mga minamahal, pero may kapansanan. Bulag, mga minamahal, may sakit. Pero ang sabi ng Malapanginoon, dapat kapag nanghandog, nung araw, walang kapintasan. Pero ang mga Israelita noon,
ginawa nila ang mga gayong bagay bilang ritual na lamang. Hindi na bilang pagsamba sa karapat-dapat na Diyos na may lalang ng langit at lupa na lubos na nagmamahal sa kanila. Pero bagamat mga minamahal, sinabi at ipinaalala ng mga Panginoon sa pamagitan ni Prophet Malakay, mga minamahal, ang mga ginagawa ng mga Israelita noong araw, mga minamahal, na hindi na pala nakaabot sa trono ng biyaya sa kalitahan ng mga Panginoon kailang ginagawa dahil malayo na, mali na mga, pati mga minamahal, yung marriage, mga minamahal, yung pagkaroon ng divorce, mga minamahal, paghiwalay, ay pinanukala din nila noong araw. Ang sabi ni Prophet Malakay ay hindi nalulugon ang mga Panginoon sa gayong bagay, at ang inyong ginagawa ay para nyo na lang itururing sapagkat ang Diyos na siyang kasintahang lalaki ay ginawa ninyong ang commitment sa malapainon ay negotiable. Na pwedeng merong katapusan kung ayaw na. Amen? Na kung saan mga minamahal ay inisip nila na mga minamahal kapag sawa na sila ay pwedeng mga minamahal mag-file ng annulment mga minamahal sa malapainon. Siniwalat, sinabi ni Prophet Malakay, pero mga minamahal, hindi pa rin sila nakinig. Kaya imagine mga minamahal, ilang taon mga minamahal ang lumipas? 400 years. After ni Malakay mga minamahal, 400 years na walang propetang lumitaw. Wala ng mga panaginip mga minamahal na nangusap upang maturuan, ma-remind at mapanumbalik ang mga Israelita sa tunay na paglilingkod sa mga Panginoon. Napakapalad natin mga minamahal sa ating panahon. Amen? Yearly mga minamahal, may mga kupunan ng mananampalataya. Partikular na dito sa Jesus Miracle Crusade na nagbabahay-bahay mga minamahal sa kanilang trabaho, sa kanilang mga kaibigan, sa kanilang kaklase. Hindi kailanman nagsawa na ibahagi ang kabutihan ng mga Panginoon. Hindi kailanman nawala ng pag-ibig sa kanilang puso na kapag makita nila ang kanilang mga kamag-aral, ang kanilang katrabaho, ang mga kapwa natin dyan sa palengke, mga minamahal, ay hinahayuan nila at sinasabing, nais ba ninyo na gumaling sa inyong karamdaman? Kayo ba ay walang kapayapaan sa puso-isipan? Nais ba ninyo na magkamit ng tunay na kapayapaan? Dumalo kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos namin doon nagpapakaling buhay. Nagpapatotoo ang ating mga kapatid na ito. At sinasabi nila kung paano sila pinaghimalan ng mga Panginoon, kung paano mga kamanghamanghang gawa ng mga Panginoon ang ginawa sa buhay ng ating mga kapatid na ito mga minamahal, at sila mga minamahal ay nagpapatotoo. At may mga kakilala, may mga katrabaho at kapwa natin mga minamahal na nililigtas ng mga Panginoon. Bakit? Dahil sila'y uhaw sa salita ng mga Panginoon. Bawat henerasyon mga minamahal, amen? Itong mga sumusunod na henerasyon mga minamahal, itong mga batang itong mga minamahal, nangangailangan ng tunay na salita ng kaligtasan. Tayo mga minamahal, ang inaasahan ng mga Panginoon. Ito ang ating dakilang pagkatawag. Ang turuan ang mga batang ito mga minamahal, ang mga henerasyon na ito mga minamahal, na huwag nilang kalimutan na bagamat maganda na ang nagagawa ng teknolohiya sa ating buhay, amen, pero kinakailangan huwag kalimutan ang Diyos na tunay at karapat dapat sambahin. Ang Diyos mga minamahal na hindi lamang nagbibigay ng buhay at kalakasan sa mundong ito, kundi ang Diyos na naghayag ng pangako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Ating basahin, ano ang sabi ng Efeso, ang kabanata 3, ang talata 10 hanggang 11. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 3, ang talata po ay 10 hanggang 11. Ito po nasasabi, upang ngayon sa pamamagitan ng Iglesia ay may pakilala ang mga pamunuan at sa mga kapangyarihan sa sangkalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Ayon sa panukalang walang hanggang ipinakanukala kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Pangatlong dahilan mga minamahal kung bakit kinakailangan natin mga minamahal pahalagahan ang dakilang pagkatao ng mga Panginoon. Ikaw, ako bilang Kristiyano, bilang mga awit ng mga Panginoon, bilang tumatayo sa pulpito, bilang mananampalataya na hindi kailanman ng hinawa na magpuri, manalangin, mag-ayuno, ibahagi kabutihan ng mga Panginoon. Dahil ang dahilan ay para patunayan ng Diyos ang kanyang karunungan at hiwaga
sa pamamagitan natin sa mga tao sa ating paligid. Para patunayan ang kanyang karunungan, sa pamamagitan natin ay ipinakikita ng Diyos ang kanyang karunungan at pag-ibig sa lahat ng nilalang. Tandaan natin mga minamahal, ang karunungan ng Diyos ay katwiran mismo. Ang karunungan ng Diyos ay pagkakaroon ng dalisay na pag-ibig. Ang karunungan ng Diyos ay mahiwaga. Kailanman hindi nagkakamali, hindi humihiya. Amen? Sa iglesia, mga minamahal, isipin natin, mga minamahal, bagamat tayo ay nanggagaling sa iba't ibang lugar, amen, iba't ibang paniniwala, iba't ibang kultura, iba't ibang bansa, mga minamahal, iba't ibang lahi. Pero tayo ay nagkakaisa dahil sa pag-ibig sa Panginoong Jesucristo. Lahat ng sumasang-ayon pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais ipakita ng mga Panginoon na karunungan o wisdom sa sanlibutan ito. Dahil ang sanlibutan ito, mga minamahal, itinuro noong araw, mga minamahal, na kung sino ang gumagawa sa iyo ng mabuti, ay siyang gawan mo lang ng mabuti. Kung sino ang nagbibigay sa iyo ng pagkain, ay siya lamang din ang pakitaan mo at bigyan din ng makakain. Amen? Kaya dakila ang karunungan ng mga Panginoon. Namamangha ang mga tao sa ating paligid. Bagamat ang mga Kristiyano, mga minamahal, walang makain, nakangiti pa rin. Amen? Namamangha ang mga tao sa paligid na bagamat ikaw paubo-ubo, may sakit, nagpapatutok ka, ang Diyos nagpapagaling. Amen? Upang patunayan sa kanila ang karunungan ng Diyos. Dahil ang karunungan ng Diyos ay malayong malayo sa karunungan na ipinagmamalaki ng sanlibutan dito sa mundong ito. Amen? Ang karunungan ng Diyos kailanman hindi magwawakas. Ang karunungan ng Diyos kailanman hindi naglilid mga minamahal sa kapahamakan. Samantala, ang karunungan ng sanlibutan ito mga minamahal ay maaring maglid mga minamahal sa kapahamakan. Maaring maglid mga minamahal sa kasawian. Pero ang karunungan ng Diyos kailanman hindi ka mapapahamak kapag iyong susundin at kapag ikaw magkakaroon ng karunungan ng mga Panginoon. Namamangha ang sanlibutan, bagamat itong Kristiyanong ito, inuusig ko, pinagwiwikaan ko ng masakit, gusto kong gumanti sa akin. Gusto kong makarinig ng mga, o makapagsalita ng hindi magagandang salita upang masilo. Pero kahit anong gawin ko, ang Kristiyanong ito, nakangiti pa rin. Aalukin niya pa rin ako. I-invite niya pa rin ako. Ang sasabihin niya, mahal ako ng Diyos. Anuman ang aking pangangailangan, kayang tuparin ng mga Panginoon. Nagugulat ang mga taong ito, mga minamahal. Amen? Hindi nila maipaliwanag ang hiwaga ng kabutihan at pag-ibig ng mga Panginoon. Dahil tandaan natin, sa pamamagitan natin na ipakikita ng Diyos ang kanyang karunungan at pag-ibig sa lahat ng nilalang. Lahat ng nais magpagamit sa mga Panginoon para sa kanyang karunungan, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang kailanman hindi mabibili ng tao sa mundo ito, mga minamahal, o ng anumang teknolohiya, mga minamahal. Amen? Ang tayo, mga minamahal, ay magkaroon ng tulad sa pag-iisip ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng Biblia, sa sino mang pag-iisip gaya ng pag-iisip ng ating Panginoong Jesucristo, mga minamahal, itong mga bagay na ito pala, mga minamahal, kapag ganun yung nilalaman ng ating isipan, mga minamahal, panlangit. Amen? Na kapag iimpok tayo ng kayamanang hindi lilipas, kayamanang hindi masisira, kamayamanan, mga minamahal, na hindi magiging dahilan na ikaw ay matakot. Tunay na pagpapala, mga minamahal, na siyang magbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Higit sa lahat, mga minamahal, sa piling ng mga Panginoon sa langit. Kaya ang sabi ng mga Panginoon, kung nasaan ang inyong kayamanan, dumuroon ang inyong puso. Kaya kapag ang mga Kristiyano, mga minamahal, ang kanilang iniisip ay ang patungkol sa pag-impok ng kayamanan sa langit, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, walang ibang bukang bibig ang Kristiyanong ito. The way mag-isip ang Kristiyanong ito, the way kumilos ang Kristiyanong ito, mga minamahal, walang ibang nilalaman kundi patungkol
sa mga bagay na panlangit, tungkol sa kabutihan ng Panginoong Jesucristo, tungkol sa kaligtasan, tungkol sa kapatawaran, tungkol sa kapayapaan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Ating basahin, ano po ang sabi dito ng Juan, ang kabanata 4, ang talata 35. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal, ilang talata na lang po, 2 talata. Ganito po ang pagkasabi, hindi baga sinasabi ninyo, may 4 na buwan pa at saka darating ang pag-aani. Narito, sa inyo'y aking sinasabi, itanaw ninyo ang inyong mga mata at inyong tingnan ang mga bukid na mapuputi na upang anihin. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pang-apat na dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo pinili ng mahal na Panginoon. Bago pa lamang tayo isilang, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, umabuo sa sinapupunan nating ina, ay meron ng layunin ng mahal na Panginoon dahil alam ng Diyos na ang oras ay maigsi o maikli. Hindi natin alam kung kailan darating ang wakas sa sanlibutan. Kaya't kailangan nating kumilos ngayon upang maikalat o maibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan. Ang pag-aani ay napakalapit na at tayo ay tinawag upang maging manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ipinagmamalaki sa kanilang sarili, mga minamahal, na sila'y kamanggagawa ng banal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, magsabi ng praise the Lord. Mukhang ilan lamang po ata, mga minamahal. Inuulit ko, mga minamahal, lahat, mga minamahal, na ipinagmamalaki sa kanilang sarili at sa iba, na sila ay kamanggagawa ng banal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang tao, mga minamahal, sa libutan, kapag yan, mga minamahal, ay assistant, mga minamahal, ng isang boss, mga minamahal, o kanang kamay, mga minamahal, ng kilalang tao, ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Proud siya, mga minamahal, na sa lahat ng tao, siya ay pinagkatiwalaan ng boss niya yan. Amen? Na saan man magtungo, wala man yung boss niya yan, siya yung nagiging kahalili, substitute. Ipinagmamalaki at tuwang-tuwa. Gaano pa kaya ang mga Kristiyano, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ang pinili ng mahal na Panginoon bilang kamanggagawa ng Diyos. Amen? Sino tayo, mga minamahal, na nung araw, mga minamahal, ay masaya tayo, mga minamahal, nung bata tayo, naglalaro. Akala natin nandoon ang tunay na kasiyahan, saan tayo pupunta, sa pasyalan, maganda tanawin. Masaya tayo nung araw, nakangiti tayo sa ating malabi. Akala natin nandoon ang tunay na kapayapaan. Amen? Tunang kaligayahan. Yung ibang mga minamahal, alipin ng kasalanan, sila'y nasa kulungan. Pero tayo, isang araw tayo, mga minamahal, tinawag ng mahal na Panginoon. Pinagsama-sama sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Sa pangunat pangaral ng ating minamahal ginagal na Evangelista Pastor Will de San Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nang tayo ay narito, nalaman natin na yung mga ginagawa pala natin nung araw na hindi pa natin nakilala ang mahal na Panginoon, hindi pala yun yung tunay na magbibigay sa atin ng kasiyahan at tunay na kapayapaan. Dahil yun palang makilala natin ang mahal na Panginoon, malaman natin ang daan ng katotohanan, yun palang mapaglingkuran natin ang mahal na Panginoon, yun palang masunod natin ang kalooban ng Panginoon, yun palang magamit natin ang ating natitirang lakas at pahiram na buhay na ito upang ipangaral, mga minamahal, ang ibang kaligtasan sa kinapal, ang siyang tunay na nagbibigay sa atin ng kaligayahan dahil alam natin ang Diyos sa langit tuwang-tuwa sa ating mga ginagawang ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tulad din natin nung araw na may mga karamdaman tayo sa ating buhay, maiksi ang ating araw. Maikli na tayo ay to the point, mga minamahal, na maaring mamatay dahil sa karamdaman. Maaring mabaliw, napakaikli nung panahon natin, mga minamahal. Madali, to the point, mga minamahal, maaari na tayong mabaliw, mga minamahal, dahil sa maraming problema. Pero dahil sa kabutihan ng mahal na Panginoon, dahil sa Kristiyanong ginamit ng mahal na Panginoon upang ibahagi ang buhay ng kaligtasan, tayo ngayon dito, mga minamahal, nagtamasa ng kagalingan. Amen? Nagtamasa, mga minamahal, na masasabi natin ang pagkakaroon ng katugunan sa ating mga dalangin ay dumating sa atin, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Tandaan natin, mga minamahal,
ang mundong ito mga minamahal, bawat paglipas ng panahon, bawat mga lilitaw mga minamahal na henerasyon ay nangangailangan ng kaligtasan. Kinakailangan nilang malaman na hindi nagbabago ang Diyos. Hindi kailanman nagbabago ang pangako ng malapaynoong kaligtasan at buhay na walang hanggan. Dahil nais ng malapaynoong mga minamahal na lahat ay makaalam ng tunay na daan ng katotohanan. Na malaman nila at dapat yakapin at pahalagahan ang tunay na karunungan sa mundong ito. Hindi ang karunungan na ibibigay ng mundong ito mga minamahal na nagmumula lang sa ating pinag-aralan, itinuturo sa paaralan, kundi ang higit sa lahat, ang spiritual na karunungan. Dahil kapag merong spiritual na karunungan ang tao, hindi ito matututo mga minamahal na mandaya. Walang lilitaw mga minamahal na mga kurap na tao kapag meron silang spiritual na karunungan. Dahil ang kanilang hangarin, ang kanilang prinsipyo sa buhay, walang iba, kundi ang mahalin ang kanilang kapwa, pagsilbihan ang kanilang kapwa, paglingkuran ang malapaynoon, palugdan ang malapaynoon, pagbigkisin ang bawat isa, magtulong-tulong, magkaisa, magsama-sama, hindi lamang para sa kaunlaran ng bayan, kundi para sa kaluwalhatian ng malapaynoon. Palagpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. Ano ang sabi ng huling talata ating basahin? Dito sa Filipos, ang kabanata 4, ang talata 13. Huling talata, kaya handa po ating pong bilahid mga awit. Dito po sa Filipos, Kapitulo 4, talata 13, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen. Palagpakan natin ang ating malapaynoon. Tayo ay tinawag sa dakilang layunin. Tandaan natin mga minamahal, ang pagganap sa kalooban ng Panginoon ay hindi basta-basta. Dahil ang dyablo, hindi papayag yan na mga Kristiyano masunod ang kalooban ng malapayno. Kaya ang dyablo, mga minamahal, ginagamit ang maraming bagay upang hadlangan ang Kristiyano na masunod at matupad ang dakilang pagkatawag ng malapayno sa atin. Maaring ang dyablo, mga minamahal, bigyan tayo ng karamdaman na ang karamdamang ito, mga minamahal, para sa iba, para sa ibang Kristiyano, ang karamdamang ito titignan nila bilang paalala ng malapaynoon upang mapakainit lalo sa paglingkod sa malapaynoon. Pero sa iba mga minamahal, ang karamdamang ibinigay ng dyablo ay siyang nagiging hadlang upang hindi na makapagpatuloy sa paglilingkod ang Kristiyano. Upang ipaisip ng dyablo sa Kristiyanong ito na kinakailangan munang panandiliang ihinto ang paglilingkod at pagtahak sa landas na nais ipatahak ng malapaynoon dahil sa karamdaman. Ang dyablo ay nagbibigay ng kahirapan, kasalatan sa buhay, kawalan, na maaring sa iba, mga minamahal, makita nila ito bilang pagsubok at lalong magpakainit, lalong magtapat, magbigay ng ikasambahagi ng dugo. Pero sa iba, ito'y magiging hadlang at hindi nila maipagamit ang kanilang buhay bilang kapurihan sa malapaynoon. Dahil ang sabihin nila, wala tayong pamasahe, mahirap makadalo sa gawain ng malapaynoon. Wala tayong sasakyan, malayo ang gawain ng malapaynoon. Amen? Magbibigay ang dyablo ng pagsubok, ng pag-uusig, to the point na pigilan ang mga Kristiyano upang may sa katuparan ang dakilang pagkatawag ng malapaynoon. Pero tandaan natin mga minamahal, anuman ang hirap, anong pagsubok, gaano man ito kabigat, gaano man karami ang umuusig sa atin, mawalan man tayo ng possession sa ating buhay, ng kayamanan, ng mga material na bagay, tandaan natin, magagawa pa rin natin na masunod ang kalooban ng malapaynuan at mapagtagumpayan ang sanlibutan ito dahil merong kayang magpalakas sa atin. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Magulat tayo mga minamahal. Mga kapatid natin, mabless ka na lang. Bagamat sila mga minamahal, sabi nga ng patutunan nating beloved elder, nung araw, kapag ako may high blood, pag tinira ako ng pagtaas ng aking blood pressure, hindi ako pwedeng maarawan, lalo pag napakainit. Ay talagang terrible, ano mang mangyari sa akin, baka ako'y mahandusay, pag ako'y natake, ay mawalan ako ng buhay. Maraming iniinom bilang maintenance mga minamahal.
Pero dahil nalaman niya ang dakilang pagkatawag sa kanya ng Malapanginoon, na ang buhay pala hindi lamang nagtatapos sa kamatayan. Amen? Ang tunay na buhay, mga minamahal, ay magsisimula after death, mga minamahal. Ang buhay na walang ganang kaligtasan. Ang sabi ng Malapanginoon, sa sino mang sumampalataya sa akin at sumunod sa akin, bagamat sila ay mamatay, sila ay aking muling bubuhayin. Kaya yung mga kapatid natin ito, bagamat may karamdamang ikamamatay, hindi natatakot. Mabibless ka na lang, ang sabihin nila, mamatay sa mamatay, okay lang. Susundin ko pa rin ang kalooban ng Malapanginoon. Tutuparin ko pa rin ang dakilang pagkatawag ng Malapanginoon. Pero yung moment, mga minamahal, na iniagbang natin ang ating paa at sinusunod ang kalooban ng Malapanginoon, doon tayo nagkakaroon ng kalakasan. Bawat paghagpang natin, mga minamahal, doon lalong mas hinahawi ng Malapanginoon yung manghadlang sa ating harapan. Hindi natin napapansin, nakakarating tayo doon sa finish line. Nasutupad natin, nagagampanan natin. Bakit? Dahil nagtitiwala tayo sa Diyos na kayang magpalakas sa atin, hindi doon sa limitado na kapasidad natin at kakayahan na alam nating mayroong katapusan. Salamat sa ating pinakamamalapainoon. Mga minamahal, tandaan ninyo sa ating buhay, sa ating henerasyon, pasalamat tayo, binigyan tayo ng ating malapastor, Wildes-Radal Meda, Assistant Pastor Linus Meda, mga beloved children nila, pastoral workers. Nangangaral, patuloy nangangaral. Baka may kanya-kanyang karamdaman, may kanya-kanyang pagsubok, pero nagpapatuloy. Bakit? Yun ang natutunan natin sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Dahil ayaw nating matulad sa Old Testament. Tandaan nyo, mga minamahal, sa buhay ni Prophet Malakay, ipinangaral niya lahat ng nais na sabihin ng Malapanginoon. Niremind niya ang mga Israelita na huwag silang maghahandog ng may kapansanan, na huwag nilang babaliwalain ang commitment sa Malapanginoon, na hindi tulad ng ginawa nilang pwedeng magkaroon ng diborsyo, ng annulment, mag-file ng annulment kapag ayaw na nila, pag nagsawa na sila. Dahil sa kanilang katigasan ng ulo at hindi nakinig sa mga ngaral ng Diyos. Anong nangyari? 400 years, mga minamahal, walang nangaral sa kanila. Na-miss nila, mga minamahal, ang propeta, ang panaginip na magbibigay sa kanilang vision upang maiwasan nila ang mga salot na darating. Walang nangyari sa loob ng 400 years, mga minamahal. 16 generation, hindi nakapakinig ng tunay na ibanghel ng kaligtasan. Hindi nalaman ang daan ng katotohanan. Sa ating panahon, nais ba natin, mga minamahal, na ganun ang mangyari? Ating mga anak, anak ng ating mga anak, mga minamahal, at anak pa ng mga anak ng ating anak, walang maririnig ng Diyos na nagpapagaling, Diyos na naghimala, Diyos na nag-iingat, Diyos na nagbabago ng buhay. Kaya tandaan natin, mga minamahal, ang bawat salita ng Malapanginoon, ang iyong katabi na ginagamit ng Malapanginoon, nire-remind, nagpapalakas sa iyo, ay mensahero ng Malapanginoon. Pahalagaan natin, gampanan natin, isabuhay natin ang dakilang pagkatawag ng Malapanginoon upang hindi lang ikaw, kundi ako, tayong lahat ay pagpalain ng Malapanginoon. Tayo umawi sa ating Malapanginoon. Amen. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus.
Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I sing the holy name of Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Mga minamahal, patuloy nang umusap ang mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin na kailangan tayong humayo. Puntahan natin ang ating mga kababayan, mga minamahal. Lapitan natin sila. Trabaho natin ito, duty natin ito, mga minamahal. Tayo tinawag sa dakilang layunin upang ibahagi ang salita ng mahal na Panginoon, na salitain sa bawat nilikha ng Malapinoon na may Diyos na nagmamahal sa kanila, kung paanong tayo inibig ng mahal na Panginoon. Gayon din mga minamahal, iniibig tayong lahat sila ng dating dakilang Diyos. Kung paanong tayo nangailangan mga minamahal ng kagalingan, ng kapayapaan, ng kagalakan, gayon din sila mga minamahal. Kung iniibig natin ang ating sarili, mga minamahal, ibigin natin sila na gaya ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Ibahagi natin ang salita ng mahal na Panginoon. Mahabag tayo sa bawat isa, mga minamahal. Kabagan natin sila, mga minamahal.
pumapasok tayo sa school. Nagtatrabaho tayo, mga minamahal. Yung ating mga katrabaho, yung ating mga kaklase, lalong-lalo na ang ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Nangangailangan sila ng kaligtasan, mga minamahal. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Huwag tayong mahiya, mga minamahal. Huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot na tayo usigin, mga minamahal. Hindi tayo ang inuusig, mga minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ibahagi natin si Jesus. Si Jesus, ang Diyos na mapagmahal, ang Diyos na labis kong umibig, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Patuloy nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga kababayan, ating mga Facebook live streaming, mga beloved viewers, kailangan natin si Jesus. Kailangan natin ang tagapagligtas, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Jesus. Si Diyos, nagkatawang tao, iniwanan ng kanyang trono, hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Nag-anyong tao upang ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, ay mga ligtas. Inako niya lahat ng ating mga kasalanan. Ikalawa po yung pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kalikuan, nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po, mga minamahal, yung kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tayong lahat nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit, hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po, ang ating pinakamamahal na Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Peso Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat muli malapit noon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo malapit noon. Narito po sila, kahabagan mo po sila malapit noon, iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik malapit noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Hallelujah. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangangailangan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo, through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, kami pong lahat umalapin noon sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan malapit noon. Sa amin pong mga kahinaan, namin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa, lalo ng iyong bang lingkod malapit noon. Kami yung patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo sa mga oras na ito malapit noon. Na patuloy kami panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik malapit noon. Dagdagan mo aming pananampalataya malapit noon. Hallelujah. Dagdagan mo aming pagtitiis. Alisin mo po sa bawat isa ang pride malapit noon. Patuloy kami malapit noon tulungan. Makasunod sa iyong banal na kalooban, sa ganang amin hindi po namin kaya, malapinoon. Palakarin mo po ang bawat isa, ayon sa iyong banal na kalooban, malapinoon. Tulungan kami maging matatag, malapinoon. Sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay, tulungan mo po kami mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan at patuloy kami ingatan sa lahat ng gawa ng kaaway. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal yung ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay na kataas. Meron tayong mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon. Problema sa pinansyal, dalawang kamay na kataas. Sama-sama po natin banggitin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, mga cancer, leukemia, diabetes, mga alinlangan, panlalamig, panlupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Sir Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez.